Okay, wa man takadag hagdanan, wa sa takadag PC, di ta pwede magakat-kat diha. Unya, iput ka sa loyo, bisad pwede kay namay wire, live wire man na. Tuwa dito'y bangagan dito sa backhoe. Underground to, lapos to nga ni sila man na. Makasuod na ka to. Makita na nimo dito. Tanawa sa ilawom. Ugwa ba, mga buslot ang mga city. O tarong ba niya ang mga makina. Balik tanawa sa check ka. Diyon, balik nimo nga rin, sulti ko. Uy, Kap! Ako tuon ka kasi nabali na city! Ayaw, di ba? Ano ba iting? Kana siya daanang may bangag na diha. Lapos na nga to. Underground mo na nga to. Kanal mo na siya sa buhatan ginagtuyo nga tong kanala. Mulapos na dito sa lubot sa barko. Ah, underground eh na. Kap! Oo. Kana siya, mauna siya. Nya, tato tanaw na ko dito. Sa siyo na to, Kap. Tanaw na to. Pwede mangiubas guro ani, Kap. Underground ko ni. Oo. Ano siya tana, magkinabangag diha. Ato. Lapos na nga to ha. Kap, nato na ko, Kap. Sisiyo na ko nga to, Kap. Wa ba mabali ang city nga to? Buhat ko ni mo diri ha. Ayaw di ba? Ayaw di ba? A few minutes later. Woo! Grabe, takulit ha! Sa makina, oy! Namun sa makina! Grabe, so! Woo! Ah! Ah! Woo! Uy! Doon sa magkabiting. Pero hindi ka lang takulit dito sa namun sa makina sa barko! Sos, dito po sa ilawom, Kap! Sa underground! Dito sa makinarya! So, makadagan ng asete! Hinaos ko dito sa tambutso sa barko! Siap ka! Kunin ba, oy! Ang lapos na ka dito panghaw nga. Inam ta maka nga diha sa makina sa kutob. Sa kamangkap na! Di mo ko kaya, gusto mo tayong malit yun! Ito ang makina! Nay na unsa na may mong naong ingon naman kag unggoy busog. Ano ito man ito, Kapo? Huwag kang angel sa takap, oy! Huwag kang angel sa takap! Oh no!